Good day, everyone. I am Dr. Joyce Bernardino-Navarro, your host for episode 17 of MedChat, your health questions answered. Ang MedChat ay isang munting public service ng De La Salle University Medical Center ukol sa mga kondisyon at katanungang medikal, aiming to provide you with expert opinion on specific conditions that could be a problem for you para sa mahal niyo sa buhay, lalo na ngayong panahon ng pandemya. So ngayong araw, isa namang magandang topic ang ating pag-uusapan, ang dry eyes. Our guest expert for today is an ophthalmologist, isang espesyalista sa mata, Dr. George Emmanuel Comia. He finished medicine at the University of Santo Tomas and took his fellowship in ophthalmology at the University of the Philippines, Philippine General Hospital. In the same institution, he took his fellowship in cornea and external diseases, and he is a fellow of the Philippine Academy of Ophthalmology. Currently, he is practicing in the South, Laguna, Silang, Makati, and Alabang, and he is one of our ophthalmologists at De La Salle University Medical Center. So let us all welcome Dr. George Emmanuel Comia. Magandang araw, Dr. Comia. Hello, magandang araw din. Thank you for the kind introduction. Kamusta po kayo? Okay naman. Hopefully kayo din ay okay at of course healthy and safe. So I think this is important ngayon lalo sa situation natin ngayon. Alright. So we're looking forward sa topic ninyo dahil malamang maraming nakakaranas itong dry eyes. So Doc, if you can let us know, ano yung dry eye syndrome? So ngayong araw, no, pag-uusapan natin yung dry eye. No? Actually, very common ito. Ang daming mga pasyente na pupunta sa clinic namin tungkol sa mga ganitong problema, no? Specifically yung dry eye. So, sige. Ang dry eye actually, pag inisip mo kasi, ito po ay problema ng luha, no? So, iniisip kasi ng mga pasyente pag sinabing dry eye, wala pong luha. Actually, hindi, no? Ang dry eye po, ang nagiging problema dito ay yung kalidad ng luha. So, iba po ang dami sa kalidad ng luha. So, ang nangyayari po dito sa dry eye, nagkakaroon po ng unstable tear film, no? Madali po siya matuyo. So dahil po dito, nagkakaroon po ng mga iba't ibang simptomas sa mga pasyente, pati po ang paningin na apektuhan at nagkakaroon po ng pamumula at pagkasira po talaga ng palibot ng mata. So yan po yung actually yung konsepto po ng dry eye. So ang dry eye po, may iba't iba po talagang nararamdaman ng mga pasyente. Pag tinignan niyo po yung slide na ito, madami talagang pwedeng maramdaman po ang pasyente. Iniisip po ng marami, ito po yung maselang problema, but actually, simple lang po talaga ito. So isa po sa mga nararamdaman ng mga pasyente yung tinatawag po ng burning sensation. Nagkakaroon po ng paghahapde, no? Parang mainit daw po yung mata. Yung iba naman po, nagkakaroon ng parang pagkapagod, yung heavy eyes po na sinasabi nila. Meron din po kasing mga ibang pasyente, katulad po na nakikita nyo sa litrato, nagkakaroon po ng pamumula ng mata. No? So, yung iba rin po, nagkakaroon ng parang sensitibo sa liwanag, no? Parang nasisilaw daw po sila. Yung mga ibang pasyente din po, nagkakaroon ng pagkalabo. Pero ang difference po ng pagkalabo ng dry eye, hindi po siya pirme. Ibig sabihin, minsan malinaw, minsan po malabo. Very common po kasi yung iniisip nila baka may grado daw po sila, which is dapat malabo po ito buong araw. So yun po yung difference. Yung ibang symptoms po katulad po ng parang may puwing daw na po na nararamdaman, no? Parang may sumasabit daw po. For those patients naman po na nagsusuot ng contact lenses, yun, nagkakaroon po sila ng paghihirap, no? Masakit daw po at namumula ito. And surprisingly, yung huli pong nilagay ko is tearing, di ba? Pagluluha po ito. Pero bakit po dry eye, no? So actually yung pagluluha po na nararamdaman ng mga pasyente may dry eye ay parang reaction po ng mata sa iritasyon. So yun po yung ginagawa ng mata, pinoprotektahan po nito ang sarili niya sa pamamagitan po ng pagluluha. So ang ibig sabihin po ng pagluluha dito, hindi po natural na pagluluha. Yun pala ang dry eyes, ano? Tsaka yung mga sintomas. So baka may mga manonood tayong nakakaramdam nito. So Doc George, ano yung mga maaring sanhi ng pagkakaroon nito? Actually, madami pong reasons, no, kaya po nagkakaroon ng dry eye. Very common ngayon because madami na pong online and madami rin pong work from home is yung computer use, no? Mga pasyente rin po na nagsusuot nga po ng contact lens, they're a higher risk for dry eye. Unfortunately, older patients po, about 50 years old,
madalas po talaga sila nagkakaroon ng dry eye symptoms din po. For females, malaki po kasi ang impluwensya ng hormones, lalo na rin po sa mata. No? So patients po na nagkaroon na po ng menopause tend to have a higher incidence po of dry eye. Of course, environment, mga hahanginan po ng aircon sa mata or electric fan po sa mata, yan, madalas po yan, nagkakaroon po rin symptoms din po ng dry eye. Pag tayo naman po ay nasa labas, mainit, mahangin, so yan po ay nakakadulot din po ng dry eye. Paninigarilyo, no? Yung mga ibang sakit po, nakakagulat po pero may mga gamot din po na nakakapagdulot ng dry eye. Yung mga pasyente pong nagkakaroon ng problema sa talukap ng mata, yung mga pasyente pong naka-LASIK, at very timely ho ngayon yung pagsusuot ng mask. Isipin niyo na lang po kasi pag tayo po humihinga, yung may mainit po na hangin na lumalabas sa may ilong, ito po ay actually nakakapagdulot din po ng dry eye and allergies. Ito pong mga burr months, these are very bad months for patients with allergies, no? Lumalabas po ito and madami po talaga silang simptomas related po sa dry eye talaga. Mukhang marami kang may at risk for dry eye syndrome dun sa kanilang mga sanhi na naipaliwanag, Doc. Kaya paano po ito nadadiagnose? Paano masasabi na may dry eye syndrome ang isang pasyente? May mga tests po kaming ginagawa. No? Actually, yung pinakasimple po is meron po kaming pinapasang questionnaire sa clinic. No? Gine-grade po kasi namin kung gaano po kalala ito. Binabase din po kasi namin yung pagbigay po namin ng mga gamot at yung paggaling po ng pasyente sa mga nararamdaman po. So yung questionnaire po na ito, tinitingnan po niya talaga kung gumaganda ba or hindi po gumagandang symptoms po ng pasyente. Sa clinic po, gumagawa rin po kami ng mga test, katulad po na nakikita niyo sa picture dito, no? Isang pasyente pa na para may papel sa gilid, chine-check po namin ito kung gaano po kadaming talaga silang luha. No? May mga certain eye centers po, no, sa Manila, saka sa ibang provinces po, na may ginagamit po kaming makina para po ma-check naman po yung dry eye. Actually, maganda po ito kasi madami po ito napapakita na hindi po namin talaga na-check sa clinic. So, in simple terms po, we use questionnaires, no, diagnostic tests in the clinic, and non-invasive tests po sa mga ibang eye centers para po masabi natin kung may dry eye po ang pasyente. Alright, so yan ay mga ginagawa sa clinic at nire-request ng isang ophthalmologist para matignan yung dry eye syndrome ng isang pasyente. So Doc, kapag na-diagnose naman sila, ano yung mga treatments or mga recommendations that you can advise, Doc? Nakita niyo naman po yung mga rason kanina, no? Kung ano po yung mga sanhi ng dry eye. Siyempre, very important po is subukan po natin silang iwasan. Better nga po talaga, kung di po talaga mababawasan, maiwasan po talaga ito na maigi. I think yung knowledge po about these causes, makakatulong po ng malaki para maiwasan po natin na magkaroon po ng mga iba't ibang simptomas. No? But ang pinakasimple yung binibigay namin sa mga pasyente, yung tinatawag po na tear substitute or yung mga artificial tears. These are available naman po sa mga botika. In general po, safe naman po silang ilagay. So, madalas ito po yung ginagawa namin for patients with dry eye po talaga. Advice, the prevention po is the most important. No, for patients po na hindi talaga kaya, diyan papasok po yung mga gamot na makakatulong din naman po para gumanda po ang pakiramdam ng pasyente. I agree dun sa sinabi mo na prevention dun sa mga nabanggit nila. So, prevention is better than cure. So, Doc, ngayon hindi natin maiiwasan na laging online yung mga tao, yung mga nag-online classes o kaya naman at work. Ano yung inyong opinion regarding sa blue light? Madalas po na tanong yan. Mga dami pa ng pasyente namin pupunta sa clinic po namin, hindi po talaga may iwasang matanong po ito. Kasi this is, I think, a concern of everyone. No? Lalo na po sa mga bata. Online school, no? They're on their computers for morning, no? And then, pagdating po sa hapon, naka-gadgets na naman po yung mga bata. So, I think ito po yung isang concern talaga ng mga magulang. But let's clarify a few things, no? Ito pong infographic na ito ay ginawa po ng Philippine Society of Pediatric Ophthalmology and Strabismus. Ito yung mga iba't ibang haka-haka po na talagang tinatanong po ng mga pasyente at mga magulang. No? So isa-isayin po natin ito. Number 1 question po, ang blue light sa screen ay makakasira sa mata. So ang totoo po dito, hindi po naman sapat, no, na magdulot ng masamang epekto sa mata ito. So I think yan po ay napaka-importante malaman po natin. No? Pangalawa, ang blue light ang sanhi ng digital eye strain. So ang digital eye strain po ay dahil sa maling paggamit ng ating mga gadget at hindi po dahil sa blue light. No? Ang problem po kasi talagang nakatutok po tayo, hindi lang po sandali, napakatagal pa po.
So yung tagal po sa exposure, I think yun po yung mas madalas na reason for eye strain and not really the blue light. Pangatlong tanong, nakakatulong ang anti-blue light glasses sa pagtulog? So ang totoo po dito, hindi po nakakatulong sa pagtulog ang espesyal na salamin. Ang makakatulong ay ang pagbawas ng gamit ng gadget sa gabi. Siyempre napupuyat din po tayo paminsan-minsan. So I think yung pagbawas lang po is I think enough na po dito. Malaki ang tulong ng anti-blue light glasses. Pag pumunta po kayo sa mga optical shops ngayon, madami po kayong makikitang options no, sa salamin. And ito po isa sa mga binibigay nila. Ang totoo lang po, no, ang anti-blue light glasses ay hindi. No? Hindi po napatunayan pa na may epekto talaga sa mata. Okay? So actually, ang recommendation po ng organization namin, ito po mga sumusunod. No? Bawasan ng oras sa harap ng screen. So again, yan po yung problema nating lahat. No? Kasi nga wala rin po tayong magawa at nasa bahay lang po tayo. Bawasan ng screen time sa gabi. Ugaliin na laging magpahinga. Bawasan ng liwanag ng screen. At huwag kalimutang mag-ehersisyo. So yan po yung mga recommendations. No? So pupunta po ako sa next slide ko. Magdadagdag po ako tukod dun sa konsepto po ng eye strain. Okay? Ang digital eye strain po, no, this is again one common problem no, na we need to clarify po talaga. So iba't iba po ang simptomas na dinadulot ng eye strain, tulad po ng dry eye symptoms, pagkalabo po ng paningin, yung pagluluha, and sa mga ibang pasyente po talaga yung pananakit po ng ulo. So ano bang mga pwede natin gawin no, para maiwasan po ang digital eye strain? Of course, number one, proper posture. No? Kailangan po eye level lang ginagamit po nating gadget. No? And of course, komportable po tayo sa postura ho natin. No? Of course, mas mahirap din po makakita talaga pag maliit po ang ating binabasa. So pwede po natin lakihan ito. So para mas maging komportable po at di pagod po yung mata natin. Meron po kami tinatawag na 20-20 rule. No? Ang ginagawa po ng 20-20 rule or sinasuggest po nito is you rest your eyes, magpapahinga po for at least 20 seconds every 20 minutes. Sa pamamagitan po ng pagtingin, something like 20 feet away. No? So yun po yun. So that will really help po yung 20-20 rule po na ito. Yung sinasabi ko po kanina yung indoor environment, no? Yung electric fan po, i-avoid po natin ito na talaga pong direktang nakatutok sa mukha po natin kasi mas papatuyo po ito. No? Not too close. No? Ang recommended distance po is around 18 to 24 inches. So yan po ay dapat nating tandaan. Ang problem po is may mga bata po na medyo malapit po. No? So actually, hindi po talaga maganda ito. Screen brightness. Hindi naman po maganda na masyado pong madilim. Hindi rin po maganda na masyado naman pong maliwanag. So we have to adjust it lang po in a certain way na hindi po masyado napipuwersa po yung mata. Ang problem po, susunod yung blink regularly, no? Bakit po ito nangyayari? Pag tayo po kasi ay nakatitig, no? Ang normal kurap po kasi is kada 4 hanggang mga 5 segundo. So dapat po tayo ay kumukurap ng ganong kadalas. Ang problem po kasi pag tayo po ay nakatutok sa mga binabasa po natin or sa pinapanood po natin, nagiging madalang po kasi yung pagkurap ng mata. So imbis na 4 hanggang 5 segundo, pwede po tumagal ng mga 8 hanggang 10 segundo. So talaga pong nababawasan yung pagkurap po ng mata natin. And this will really cause eye strain and yung discomfort nga po. No? And of course, simplest recommendation po yung paglalagay nga po ng gamot for patients who are symptomatic. So lubricant eye drops or yung mga artificial tears po, makakatulong po ng malaki. But of course, maganda po na ito po ay maibibigay pag nakapagkonsulta po tayo sa doktor. Alright, mukhang maraming mga tips ang pwedeng sundin ng ating mga manonood to prevent yung dry eye syndrome and the digital eye strain. So, Dr. Comia, when would you recommend that an ophthalmologist would be seen? Kailan sila kailangan magpakonsulta sa ophthalmologist? Iba-iba po yan. No? May mga pasyente po kasing may mga simpleng nararamdaman, may mga pasyente naman pong talagang hindi na po matiis, no? Matindi po yung mga pakiramdam. No? So ito po ay yung mga pasyente na pwedeng magkonsulta. No? Kasi syempre po, yung konsepto po ng dry eye, yung digital eye strain po na yan, hindi naman po talaga madalas alam po na ng mga pasyente. Kaya po, I'm glad po na bring up po yung topic na ito at ito po yung ipapresenta natin sa MedChat para ma-inform po na maigi yung mga pasyente natin. So again, yung dry eye po, ina-advise po namin mag-consult for any discomfort. No? Of course, sometimes po tayo po ay nag-aalala, lalo na po pag mata pinag-uusapan.
So for any patient po with severe discomfort or severe symptoms, they can see a doctor po so that they can get proper prescription po and advice, of course. Para sa mga nakakaranas ng discomfort sa mata, nakakatulong ba kapag ito ay kanilang kinukusot or hindi dapat ito gawin? Ang pagkusot po ng mata ay hindi po talaga maganda sa mata natin. No? So, example po yung pangangati. Okay? May bibigyan po ako ng example. Ang pangangati po kasi, of course, ang impulse po natin lahat ay kusutin po ang mata. Ang problem po sa pagkusot kasi ng mata, lalo po itong mangangati, lalo po itong mga maga, lalo din po natin itong kukusutin. So kung ang lalabas po dito is, imbis na makatulong po yung pagkukusot, lalo lang po lalala ang simptomas talaga. So kami po, we really advise na wag pong kukusutin yung mata. And for patients po talaga na hindi makatiis, sometimes po nagkakaroon sila ng gasgas sa mata, nagkakaroon po ng sugat, nagkakaroon and sometimes po ng infection. No? So ang advice po namin talaga is iiwasan pong kusutin ang mata. Alright, so malinaw, huwag magkusot ng mata. Dr. Comia, how about yung regarding dun sa advice na kapag nangangati ang mata, i-run siya sa running water, babasain siya sa tubig? Ang sagot po namin parati dyan, ang gusto po kasi natin ay maging komportable po yung mata. Yung paglagay po kasi ng mata natin sa tubig, hindi naman po actually yung tubig po ang nakakatulong, kundi po yung lamig ng tubig. Ang advice po na binibigay ko po sa mga pasyente is to put cold compress na lang po. Sayang po yung tubig eh. Saka actually nakakairita rin po minsan yung paglagay po ng tubig sa mata, kaya minsan ang mata po natin ay namumula. So putting cold compress po yung mga ice packs, yung po lang malaking tulong na po ito para mawala po yung simptomas. Katulad po ng pangangati. Hindi rin po totoo yung pasma o binat sa mata. So wag ko kayong mag-aalala na maglagay ng malamig. Reluctant po kasi yung mga ibang patient na maglagay po ng malamig kasi na so idea po na binat daw or pasma. So wala naman pong katotohanan nito. So Dr. Comia, ano yung maaring maramdaman ng isang pasyente kapag hindi niya ito pinagamot or hindi niya ito pinakonsulta? Actually, sir, more of symptoms lang talaga. So their symptoms won't go away. So that's the bottom line. And the problem here is the bad habits can develop. Blinking. May mga patients kasi na kids, I think, who develop yung very frequent blinking, That's because of it becomes a habit later on. And of course, yung mga concerns yung kanina, yung pagkukusot ng mata, again, it's just gonna be a cycle. It will not end unless you avoid the causes and treat the dry eye accordingly. So you have to, it has to go hand in hand. Hindi siya pwede na isa lang kasi may mga pasyente nagagamot but they still continue doing whatever they're doing. So it will be alleviated a bit, but it will be persistent. So ang maganda lang sa dry eye, it doesn't have really severe effects to the vision, but I think it's really more of the discomfort that patients will develop after. And that alone, again for everyone, will be a big thing. Will be a big thing to patients that will necessitate their consultations, if ever. So Dr. Comia, pwede pa rin ba magkaroon ng dry eyes kahit na nagluluha ang isang pasyente? Have you tried looking at the electric fan for 8 to 10 seconds? You cannot, diba? Because nga, the eyes will become dry. So like what I told you kanina in the introduction, tearing, that's what we call reflex tearing. So reflex meaning it's a defense mechanism ng mata para hindi siya magtuyo. So kaya nga very, when I say to patients kasi dry eye, they will ask me, dry eye pero ba't nagluluha? It's not a direct effect of the dry eye per se, but really a reflex of our eyes to protect itself. So yun yung tinatawag namin reflex tearing, which is what we don't want. What we want is the natural tears to be sufficient, and adequate kasi nga we want our eyes to be naturally normal and comfortable. So that's what we want kasi in general. Kaya nga yung dry eye concept, iba-iba yung tawag nila ngayon dyan Hindi lang dry eye ang tawag, some call it dysfunctional tear syndrome. Kasi nga it's a misnomer kasi nga how come patients have dry eye and yet they have tears naman. So I had to clarify kanina, diba, in the start na dry eye is not really a problem of the quantity but the quality of the tears. That's still the most common reason why. So Doc, yung mga pasyente na may allergies, prone din sila magkaroon ng dry eyes. Mali niyo po ba itong ipaliwanag? So patients with allergies have altered tear films. Remember, when you talk about allergies, diba, we're accustomed to yung rhinitis, we're accustomed to asthma, skin asthma.
But actually, there's also what you call allergic conjunctivitis. So what it does, it causes inflammation around the eye. So this alters the quality of tear film. So they go hand in hand din talaga. So patients with allergies complain of dry eye symptoms also. Besides, well, apart from the itching. So that makes it worse pa. Dry eye symptoms and itching together. So ginagamot din namin yung sakit. So kung may allergy yung patients, we treat the allergy first and the dry eye at the same time. Yun yan. Dr. Comia, baka may mga manonood na gusto magpakonsulta sa inyo. So saan po nila kayo mahanap po? So I hold clinic naman po sa Medical Arts Center ng De La Salle University Medical Center. No? So I'm in room 525. But they can visit me and check out schedule na lang po online. Thank you, Dr. Comia. Maraming mga manonood ang mas maalagaan ng kanilang mata. So, para sa kumpletong listahan ng DLS-UMC consultants at clinic schedules, maaaring bisitahin ang DLS-UMC Find Your Doctor webpage. Inaanyayahan ko ang ating mga manonood na i-like at follow ang DLS-UMC Facebook page at DLS-UMC Official at DLS-UMC YouTube channel at bisitahin ang dlshsi.edu.ph/DLS-UMC para sa mga hospital advisories and updates on DLS-UMC services at para muling mapanood ang mga episodes ng MedChat. Muli, ako si Dr. Joyce Bernardino-Navarro for MedChat, your health questions answered. Reminding everyone that we're here to help you know more about what you need to know as we help you in nurturing your health. Please follow minimum health standards even if you've been vaccinated until we can achieve our target herd immunity. Please wear your face mask and full face shields, practice frequent hand hygiene, and practice social distancing. We care about you, so please care for yourself. Stay safe, everyone.